Libreng theoretical driving course gaganapin sa lungsod ang Dagupan sa buwan ng Hulyo. Ang detalye ng balitang yan mula kay Kaparilet Brigera. Kaparilet. Inanunsyo ni Mayor Vilente Fernandez sa kanyang official Facebook page na magkakaroon ng libreng theoretical driving course sa buwan ng Hulyo. Gaganapin ito sa CSI Estadia, Lucao District sa lungsod ng Dagupan mula Hulyo at 13 hanggang 14, alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Merong 2,000 slots para sa nasabing kurso at limitado lamang ito sa mga residente ng lungsod. Para sa nais magpalista para sa libreng theoretical driving course ay dalhin ang PSA NSO, Authenticated Birth Certificate, Barangay Certificate of Indigency, original copy, valid identification card at PSA NSO authenticated marriage contract if marriage. Maaari ding mag-register online sa pamamagitan ng QR code na matatagpuan sa poster na nakapost sa FB page ni Mayor Belen Fernandez. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, kapartner, Ilet Mor Brigera, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, 159 na magsasaka sa Ilocos Norte tumanggap ng hybrid seeds mula sa Department of Agriculture. Ang detalye ng balitang yan mula kay Marbik Taod. Marbik. Yes, masantos siya kabawasan na imbag na bigat maaabot sa 159 na mga magsasaka sa Ilocos Norte ang tumanggap ng hybrid rice seeds mula sa Department of Agriculture. Isinagawa ang seeds distribution sa covered court ng Kabuusan, Maglaoy, Sentro, Maglaoy Sur at Maglaoy Norte. Layunin ng programa na mapalakas ang ani ng palay hanggang 15% sa panahon ngayong tag-ulan. Ayon kay Corimao Municipal Agriculturist Engineer Erickson Biag, nasa kabuang 850 rice farmer ang nakatakandang tumanggap ng hybrid rice seeds na ipapamahagi naman ng DA Regional Office 1 hanggang Hunyo 19. Ayon sa DA, kwalipikadong makatanggap ang mga magsasaka ngayong taon mula sa DA kung saan 2.7 bilyong piso ang budget ng ahensya para sa rice program ng Region 1. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Victahod, kapartner mo sa balita at serbisyo. Dagdag babalita, lokal na produkto ng Binalonan bumida sa nakarang Migrant Workers Day na ginanap sa La Union Convention Center. Ang detalye mula kay Kapartner Lerner Hernandez. Lerner. Yes, kapartner, bumida ang mga lokal na produkto ng bayan ng Binalonan sa ginanap na 29th Migrant Workers Day na isinagawa sa La Union Convention Center sa nakaraang araw ng Kalayaan, Hunyo 12. Kabilang sa ipinagmamalaki ng produkto ng Binalonan na patok sa masa, ang longganisa at ang upcycled bags na gawa ng WELAB o Women's Organization mula sa Binalonan. Kasama rin sa programang ilan pang mga produkto mula sa iba't ibang probinsya ng Region 1. Ang 29th Migrant Workers Day ay ino-organisa ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA Regional Welfare Office 1 kasabay ng selebrasyon ng Pride Month kung saan tampok naman ang LGBTQ community. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at Dagdag pa balita, construction sa Malawag Public Market. Formal ng sinimulan sa isang groundbreaking ceremony. Alamin natin yan kay Marcila Balag. Marcila. Formal ng sisimula ng construction ng pamilihang bayan ng Manawag matapos ilunsad ang groundbreaking ceremony para rito. Ang nasabing pamilihan ay gagawing joint venture ng RT Makanlalay Construction at Hasa GD 2000 Construction Incorporated. Ang palengke ay mahati sa 3 phase kung saan ang unang phase ay unang gusali na may 2 palapag. Sa ikalawang phase ay sa bahaging gitna para sa meat and vegetable section at ang phase 3 ay para sa ambulant vendors at parking area. Pansamantala namang i-relocate ang mga apektadong vendors sa isang pribadong lote na voluntaryong ipapagamit ng isang negosyante.
Sabik naman ang mga vendors sa saksi sa groundbreaking ceremony at umaasa sa maayos, malinis at organisadong pamilihang bayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Samantala, 52 aplikante hard on the spot sa isinasagawang Independence Day Job Fair sa Rosales, Pangasinan. Ang detalye mula kay Kaparbian Bergabinya. Kaparbian! Yes, good morning kapartner. Hired on the spot ang 52 aplikante sa isinagawang Independence Day Job Fair na isinagawa sa SM Mall City sa bayan ng Rosales, Pangasinan. Ayon kay Rosales Public Employment Service Office o Presto Manager Roel Sabado, nasa mahigit 1,600 ang job vacancy sa lokal habang mahigit sa 1,000 at 800 naman sa overseas job ang inalok sa sabing job fair. Sa nakaraang job fair, 14 na mga employer ang naghanap ng nurses, customer relation services supervisor, customer relation sales clerks, sales promoters, plumbers, masons, carpenters, painters, electricians, welders at marami pang iba. Dagdag pa ni Sabado, maaari pa ring magpatuloy ang mga aplikante sa pag-apply ng mga inalok na trabaho na karang Independence Day sa pamamagitan ng peso. Maliban sa alok na trabaho ay nagbigay diin ng Salvation, Department of Foreign Affairs, Department of Migrant Workers, National Bureau of Investigation, Pag-ibig Mutual Fund, PhilHealth, Philippine Regulatory Commission, Philippine Statistics Authority at Social Security System sa lahat ng mga aplikante. Para sa Diyos Pilipinas ko at Vivian Bergabinya, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. At dagdag pang balita, 4 na bayan sa isang lungsod sa Pangasinan target na palaguin ng tourism industry ng provincial government. Alamin natin yan kay Kapartner Lerna Hernandez. Kapartner Lerna. Target na palaguin ng provincial government ang Pangasinan tourism industry na 4 na bayan at isang lungsod ng lalawigan. Nakabilang dito ang Bulinaw, Lingayen, Manawag, San Nicolas at Alaminos City. Ayon sa provincial government, kailangan na accessibility ang kanlurang bahagi ng Pangasinan kung saan kabilang sa mga proyekto ang paliparan sa Bulinaw na nagkakahalaga ng 800 milyong piso. Balak din ng gobyerno na maglagay ng ferry system na magkokonekta sa bayan ng Lingayen at Hundred Island National Park. Nakasalukuyan na rin tinatayong Pangasinan Link Expressway o PLEX na magkokonekta sa silangan at kanlurang bahagi ng probinsya na may layong 42.76 kilometers at nagkakalaga sa 34 na bilyong piso. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa Balita at At para sa uling detalye ng ating balitang Regional Multisectoral Forest Protection Committee, nais na muling buuin sa bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Ang detalye ng balitang yan mula kay Big Town, Big. Yes, kapartner, plano na muling buuin ang Multisectoral Forest Protection Committee ng bayan ng San Nicolas, Pangasinan. Ito ay para mapangalagaan ang kagubatan ng bayan laban sa mga iligal na pagtutroso, iligal na pagbiyahe ng mga forest product at kaingin. At nagkaroon ng pagpupulong ang mga opisyal kabilang na ang officer in charge ng DNR Community Environment and Natural Resources Office na si Rico Biado, Mayor Alicia Primicias Enriquez at Municipal Environment and Natural Resources Office Eddie Mateo para sa muling pagbuo ng nasabing komite. Ayon kay Biado, makatutulong at makapagbibigay ng suporta ang komite para sa pangangalaga ng kagubatan, pagpapatigil ng iligal na pagtutroso, paghuli ng mga iligal na pagpupusit ng forest products at pagpigil at pagkontrol sa kaingin. Bukod sa nasabing usapin, tinalakay din sa pulong ang mga tungkulin at responsibilidad ng bawat sektor na kasapi rito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Victor Kapartner mo sa Balita at Serbisyo.